Bigyan ng pera, saka ticket. Binigyan ni Ryan ba? Umiiyak. Diyan kong inbo ah. Ticket pa uwi. Binigyan niya ng pera. At yung ticket, uwi sana siya ngayong December. Sa Pasko, dun sa kanila, sa bahay nila. Binigay na lang sa kanya yung ticket dun sa Koreano. Sino si Ryan ba? Yung ticket niya pa uwi ng December, binigyan niya na lang dito. Itong matanda susunduin ng asawa niya, dapat sana. Hindi makalis-alis doon kasi lockdown ang kanila. Eh, paano siya papasok? Pwede nang makalabas na ngayon ng mga Ah, galing na istorya niya. Nagpakamatay daw siya. Ginupit yung buhok niya. Kinalbo niya buhok. Tapos 100 meters siya sa dagat. Inano daw siya ng pagong. Sinave. tinutulak siya papunta sa tabi. Oo. Galing naman ng pagong. Ibig sabihin, hindi niya pa talaga. Hi guys! Live ka na pala. Ba yan? Daldal. Good afternoon, good afternoon. Welcome to my channel. Bigla akong inubo sa paligo ko ah. Bagong gupit. Sino daw ulit nga nanonood? Baga, di man nakagawas. Ano? Yan. Ba't ako inubok panot. Grabe. Sabi ni Mr. Jang. Ang mga Koreano daw, kaibigan kanila pag marami kang pera. Ah, ganun. Pero pag wala ka na daw pera, waray diri na kuno na ng sangkay. Nye. Diri ka na kuno nila sangkay. Pasok lang, mga suki. Bagong gupit tayo. Grabe yung parang labo ng kabila ko. 1.1 million subscribers. Ako'y magpipainting ulit. Nuubo ako. Peter J.
Yan. Pala ko ng tubig. Ito mo na ko inubok. Dinit na katubang yun kon. Adi haak. Okay, kaya at tumantak mga sikidor. Eh, pag nag-extra tactile mo pa kung di kagdulon. Hi! Hello! Tahong ni Buddy. Shout out! Salamat sa pagpasok. Kasi Janet, inuubo ako. Nalamigan niya ata ako. Welcome, welcome sa my house. Lagyan. Lagyan kita ng jacket, tahong ni Buddy. And may jacket ka na. Love, love, love. Kumusta ka na, tahong ni Buddy? Saan ka ngayon? Nalamigan ako. Parang ngayon lang yata ako naligo. Tawag ni Buddy, kumusta? New look ako ngayon, bagong gupit. Para tuloy akong naging tibo ang hitsura ko. Bakla kasi naggupit sa akin. Tahong pala ni Buddy. Tahong pala ni Buday. Kala ko tahong ni Buddy. Tahong ni Buday. Pasensya na, hindi ko nakita. Doble na ngayon sa lab. Ay, mata ko, di ko pa nakita. Di ko pa nabasa masyado. Love, love, love. Mega, mega shout out. Thank you, thank you.
Tahong ni Buday. Kumusta? Andiyan ka pa ba? Ano yan, delay? Shout out. Nauubo ako. Salamat sa pagtatambay. Habang ako'y nagpipainting. Aray ko, ako. Masakit. Tahong ni Buday. Hello. Hello, hello. Pasok mga suki. Fishing the Victoria. Bitsura ko. Bakla kasi nagut sa akin. Bagay, madali humawa buhok ko. Ay, nako. Si Pusa, nandyan na kanina ko tinatawag. Kailan uuwi yun si Upa Milik sa ano? December? Kukuha na lang yun. Paano yun? Yung pangalan ng ticket hindi naman sa kanya. Hindi talagang inano na yun ni ano. Ryan Bang. Siguro sumahod na siya sa ano. Kanyang vlog. 1 million na siya. Oo, sumasahod na yan ng 300,000.
Putik nga ako si Kidulat extra. Ayaw mo nun. Sige nga hirap. Kuan nga pag kita kamit kuan kay ati tak pa. May TV nga. Vlog. Bigla akong inubo. Tahong ni Buday pala. Natatawa ko sa tao ni Body. Tahong ni Buday. Shopee 1111! Shop na! Pati ba naman yung Shopee na ano dyan? Okay? Okay. Okay. Minatubang nga din. Kikita. Yeah. Tuhod. Irikan nga iya tuhod nga. Bagabagat. Nakikakato. Makaribo na ako. Oy, nakatambay na ako ah. Date man adi. I-refresh mo. Refresh mo. Inanurat. I-refresh na ito. Tahong ni Hindulan nga kuan. Pipi na mati. Di mo na pakita iyan. Mahina pala nit mo, tahong ni Buday. Taga saan ka? Salamat sa pagtambay mo. Taga saan ka, tahong ni Buday? Para tuloy akong ano sa gupit.
Maano nga to eh. Tingnan mo, talagang inano niya dito oh. Pasensya ka na. At ako'y ako'y nagpipenting. Ito ang aking mga gamit. Ito. Ito ay beads. Eleven. Okay, 11. 10. 7. 15. Wala yung 11 ah. Nalamigan ako. Nalamigan ako sa pagpaligo ko. Ayan. Nakinarasikas. Nakinarasikas. Anak gin memberan nga kuan diri na nakanihita live stream. Kay kuan naman niya. Monetize naman. May
Bato, bi. Yeah. Ano, muning? Nahuli ka na, muning. Wala na. Nasa basura na yung pagkain. Sayang. Muning, muning. Hindi ko makita. Ay, doble na nga mata ko eh. Ay, ako, may Lazada na naman. Kaso yung na Lazada, nakatulog ako. Hindi pa nga nagdo-doorbell.
Kanay nga. Nudulan nga po. Manghiras man daw nga misayi. Ano nga na kinagasikas man? Ang hirap kasi magdikit. Ayun. Hello, Abu Dhabi YouTuber Superman. Welcome to my LS. Kumusta, kumusta? Kumusta, Abu Dhabi YouTube? New look ako ngayon. New hairdo. Ano yung kikita? Kita. Ni Papa na lie detector na. Oh. Nino. Pinuntahan na ni Kuan. Rapid point action. Na tungkol doon sa Ira issue dati. anhi John. Magpapaano na iya, papaswab test. Hindi kaya ano yan. Prank. Hindi. Ayan o. Naka-uniform yung babae. Ah. Bakit di pa ba tapos yung issue na yan? Hindi pa. Tagal na nun, no? Ano na? Hindi, oh. Diba rin mong businat? Kuan ang i-record? Siyempre, naririnig. Pisdot yan natin, Team Utot.
naman. Yan na. Sabi ko na nga ba, Shopee na naman to eh. Shopee o Lazada. Shopee 1111. Shop na! Kanino yun? Bunga. Nabatigon man it. Kuan ni Momo dito. Isa na lang. Di. Ay ko. Lapit na mata. Ito yung alilip lang.
Ano kung may patungan eh. Ano bang patungan dyan? Yung nagtitinoo. Hey, Mama Mari. Para kanino? Kasi nakunan siya dati. Hindi niya, nakunan daw siya.
Sinong Marion? Kapatid ni Tony Fowler. Ba't naman siya umiiyak? Buti naaway ya kay iya mga sulod ba na may mga anak na hiya wala hiya. Nagkaadayan anak daw na kunan hiya. Putik. Parang naiinggit ba hiya. Hindi mag-asawa siya ulit. Lagas na hiya. Oh, ano yung mag-ampon siya? May dala hiya ampun. Ay iya umang pun hiya nagpadako. Ay, ankuan milik. Waray ko hikawas. Ada ano mo dyan ah? Supaw. Ay pag pinapan nga una kay mga busog dito ke. Marang pa mati naabot. Doon na parang undi da. Iya gud mo na extra tak mga sidjid tak baro dyan. Iya vlog makaribo na nga ako. Eh, gawas anay. Hello, Yupil. Shout out. Salamat sa pagtambay. Musta na? Bagong gupit ako ngayon. At ako'y nagpipainting. Di ka nag-ilis, Yupil? Basta sabi ko magtatanim ako ng okra. Maray na kinundom. Kay nadikit naman nakita higdaan. Ay, nakabaho na naman ang kuan. Buwas nala ako. Ano kabaho? Ano mababahoan? Nakabaho ka na lang tanim ulunan. Matik. Ay na, nakabura ko naman. Ginagawa mo ngayon, Yupil?
Pwede dito lotion kaya makikita. Pag nag-lotion na. Makuri na. Wala kita nito mga beauty. Masaring gano'n. Ay, ito yung background. Oh, sexy. Bayan, natatanggal. Oh. Yupil, kumusta ka na? Naka na uyab. Tulog-tulog man it background. Mag-ano sana ako eh. Ano man ba mainiidya? Ito. Kaya mo na silpi-silpi. Letter B. Gusto ko umorder ng lip tint ni Miss Bina. Ay. Direct makasulod ng Shopee. Mag-ano ko na lang ulit. Register. Iniris ko na yung Shopee. Makakalakas yun. Register mo ulit. Lalabas yun doon. Pag nakita yung ano mo doon, pangalan, automatic na yan. Ang galing naman nito. Ruben Padilla at Mariel Rodriguez nagpagawa ng apartment para sa kanilang mga kasambahay. Oh, Libreng pabahay para sa mga kasambahay. talaga? Yeah. Kahit kanino? Sa mga kasambahay lang nila. Hoy. Apartment. Thank you, Yupil, sa pagtatambay mo. Kumusta?
Nagpipainting ako, oh. Yan. Kita ba? Yan. Yung ano, painting niya, hindi yung paint. Ano siya? Diamond. Katulad nito. Yan. Ito siya. Beads. Yan. Para tuloy akong ano, tumboy sa buhok ko. Ano na yung aking paningin kasi bago na yung lens ng aking salamin. Grabe yung nangyari na sa Bagyo, no, Yupil. Grabe yung mga tao, kawawa. Sobrang laki ng tubig sa ano, Isabela.
Saglit lang, may nag-doorbell.
Hello. Pasensya na, merong deliver. Ay, naku. Natapon. Sakit ng tuhod ko. Ay, Tapos ka na. hindi pa. Ano ka bitay mo? May deliver. May bayad? Oo, Federal Express. Magka- 570. Yung kanina, 1,784. Ay, 580 nga yun. Ay, ano, wala siyang barya. Ginawa na lang 600 yung ano. Dami-daming deliver niyo. Ano ko yung gagawin nito sa mga yan? Si GR na naman nagkikinaunit sa Cheria. Uy, meron ang chichariya. Ang tikdalban. Naku. Naku, besohin ka to ba? Naku, besohin. Opo. Naku, hindi magag-uma. Mahaw. Magtitin. Luluto na naman ako.
Thank you, Yupil. Diyan ka pa rin. Liter. Di ka na nag-i-LS Yupil, no? Ayun. Ingay eh. Natin nakasikas. Ay, mamakan ni Erwin. Kasi nga, barado yung ano motor. Sabi niya pupunta siya dito at kakusapin si ma'am. Paano maging barado? Di ba nga yung motor barado dahil nga si ano ba yun? Yung kapatid niya nung naliguan mga kabataan na nahigupan ko ang bato. Ngayon hindi nagbabakyum. Pa-deliver. Kung kailan hapon, sa tungulpot ng mga deliver. Eh takot na takot. Humarap doon sa mga deliver. Yan o. Pero, imbis nga, ang ito na hirat at bangit, ano, Ito ko kung ano eh. papa, ay, yun na ito. Kiraim ko, ano lang, ako ka, bisa na din abrahan ni next year ang portahan. So, ganun pa ito. Ayaw nga ito, kung ano ito ko, Kaya mga ko. mahadlok ba, matamnan ko,
Sarap matulog. Unahan ko pa himang kaya painting. Hirit mo bubuo kaya tinawaran ng ibang mga beads. Kung di rin mamahalan. Ira. Minutes na lang. Liter number 8. Ito ang paa ko. Ang sakit. Gusto na ito. Ano? Naglalalo ako nito. Tarong pa ko. Lubat na ako. May binalo. Patay mo na. Kinaraksikas la ako. Number 8. Ano ba to? Napulo ka lisi. Napulo ka kilo. Ay! Napulo ka bugos na lisi. Ubus na, dilat ubus. Ano? Tapos na lang. Hindi ko kasi makita tong number 8 eh. Dilim. Ano kulay yan itim? Dark green. Ano ito? Ba't ako napunta doon? Buka eh. Hindi na pagluto. Liter B pa pala dito. Liter B ba to? Liter. Pala yan. Loading. Loading ang utak ko.
Lola takutan. Chapsoy. Ipulyo pa lang kanina. May chapsoy dyan ah. Oo nga. Iripulyo pa lang yung baon. Number 4. Kakaluka yung may-ari. Panag-iya. Oh. Batsihon. Saan ba kayo dumaan? Ba't batsihon? Madrigal. Dito kami dumaan sa may ano. Sa may Champak. Ay, hindi. Ba't wala kang face shield? Alam, gupitan kang nakaano ka. Face shield. Nakasanitize ba yung ano nila? Yung sinuot sa'yo? Ewan ko. Maparot niya, pakbida mo ano mo. Ano yan? Ang bang pangalan yan? Labadi, ano? Basta, may ganun. Puro na lang babay. Naano ka sa mag-vlog sa labas, nahihiya ako. Dapat nasaling ka. Update na lang. Update ko na lang kayo mamaya. Kaya nga, eh. Bye-bye. Bye-bye. Ada naman. Hello guys, bye-bye. Ba, kapag binabay, pare katabanos. Number, aray ko.
wala ni pagbabay. Ba, kaupat nakbati. Lima ikalima ini nga, last part. Lindang na eh. Mamarikat na mga kabubukan. Ngain. Ano nagsusumain? Ah, huna ko misay na binalot. Nung bukasan mo, sabi mo, miyaw. Bag ko nga sangkay. Dasol. Ang dasol? Pambadasol yan. Ano? Pambadasol. Kaya ano maray ito? Di ah. Ay, dasol. Kayo, huna ko misay na binalot.
Salamat, Jupil. Salamat. Diin na ako. Hindi ko na paabutin ng 2 hours. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.